sa atin ng Pasko. Naiiba ang pagdiriwang dito. Pasko sa atin hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita Ang ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi na nais malayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip
regalo na sininong at sumulang para sa inaanak na nag-aabang. Ang buong pamilya ay magkakasama sa paggawa ng Christmas tree. Ayan na ang barkada, ikaw ay niyayaya para magsimbang gabi. Tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang kupas, hindi alintana kung walang pera. Basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Walang pera, basta tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga ang Pasko sa Pinas. Oh, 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 la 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 la, oh, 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 la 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 la, oh, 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 la da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new, 'cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la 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 la, oh, oh, la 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 la, oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. Ayan po si Mayor. So, palakpakan naman po natin si Mayor. Ayan. So, before po tayo mag-start, isang game, isang item na lang. Isang item na lang po, and then we'll proceed to the program. Ito po ang aming pong bayan ng Jacinto. Sa oras na ito, ipakikita po namin na kami po ay sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Napagpalaan niyo po ang aming pong mayor, ang aming pong vice mayor, sa lahat po ng councilors na narito, barangay captain, at sa lahat po ng mga department head, sa ngayon ng LGU na nandito sa bayan ng Jacinto. Welcome to our beloved Honorable Mayor Leo Fabiana de Vera. Idan tayo pa na ang puta-putang yatipak sa say mayor tayo tanang desisyon kami at say kwanda
ng Miyerkules nilabat siya anunutan, pero ang apoy duwarang salita, kanyang wadya tayo aminhatan niya labi. Of course, we would like also to welcome the Sangguniang Bayan members, headed of course by our birthday celebrant, ang ating Vice Mayor, Presiding Officer, Honorable Robert Oriñon de Vera. Birthday na natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Po tayo ngayon para po i-celebrate ang ating pong pagbubukas ng munting silaw-silaw. At nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon at nakarating po tayo dito ng malalakas po, malulusok. At nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon na natapos natin po ang 2023. At wish ko po sa ating pong lahat, good health, and God bless po, more blessing. More blessing sa ating pong lahat, aking mga kababayan. At syempre po, nagpapasalamat po ako sa ating mga artist. Alam ko po, taon-taon natin ginagawa to. Kahit napakaliit po ng bayan natin, pinakamaliit na bayan sa 4 distrito, nakakapag-celebrate po tayo, na isusurvive po natin ang ating po Christmas decoration. Maraming salamat po ulit. Merry Christmas sa inyo pong aking mga kababayan. God bless us all. Always God help. And Merry Christmas and advance Happy New Year. Maraming salamat po. I love you all. Pagbilang po namin, okay? Sabay-sabay po tayo. Okay, sabay-sabay po natin tunghayan. Okay, sabayan po natin ang countdown. Sabay-sabay po natin tunghayan ang ating sariling version ng Silew-Silew. Papa Jobs, paging Papa Jobs. Sandali po, mahihintay lang po tayo kasi saglit. Naka-feature po tayo. Pwede po tayong mag-subscribe sa our very own vlogger po ng San Jacinto, Papa Jobs. Yes. So pwede niyo po i-search sa Facebook, PNPA space JAPZ, Papa Jobs. Yeah. So panoorin po natin itong lighting ceremony natin sa kanyang Facebook page. And like and subscribe na rin po and share. Saan si Papa Jobs? Okay na po ba tayo, Papa Jobs? Ready na ba? Ayan. Palipad na ang ating drone. Umpisa na ba natin, partner? 10 counts po tayo, sabay-sabay natin sa lubungin. Sabay-sabay po natin tunghayan. Partner, umpisa na ba natin? Ay, wala pa po. Wala pa. Wala pa. Okay na ba? Okay na po ba? Okay na ba? Okay. Sabay-sabay tayo, guys. At the count of 10. Malakas ha, yung malakas. Sabay-sabay tayo. Okay. Start na tayo. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Christmas sa Jacinto.
making our Christmas memories. Guys, kasama ko ngayon yung mga residente ng taga-Silew-Silew. You were close, forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh oh, la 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 la, oh oh, la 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 la, oh oh, la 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 la. Making our Christmas memories.